Mas na kami guys. Ayan. Per aga. 6:45. Ayan, dumating din ang ating eroplano guys. What's up mga kabagang? Ayan. Dito na kami guys ulit, Pilipinas. Finally home guys. Kanina pang mga 1:30 actually. Yun. Tapos kumain agad ako kasi ang sakit ng ulo ko sa sa Grab. Sobrang likot ni Kuya maneho. Trap. Ayun, yung itlog na kinuha ko kanina, binaon ko, di ko rin na, nakain. Pwede pa kaya to bukas? Pwede pa naman, yan na lang sa warm water. Yun, tapos ito lang yung nabili ko kanina, guys, sa Gloria's. Yan. Apat na relo, pang regalo sa mga bagets. Yun. Tapos the rest na ko na yan, and ngayon, yung bag lang. Ayan. Nakita lang ako sa kanya. Ayan. Pang everyday. Diba? Additional naman sa mga clutter. Waiting sa tawag ni Ma'am Donica. Ayan. Ready na kami kanina pa. Hopefully hindi ako mag-over baggage, guys. Ayan. Buti nakapagpa-add ako last minute kahapon. Kasi sabi ko di ako mamimili. Kaso, syempre, di ba rin matitiis na hindi mamili ng pasalubong, di ba? So, yun. Bili tayo. Ako sobra. Anong oras na tayo naka-uwi kagabi? Ha? 9:55. Hindi, kami ni Alit naka-uwi kagabi. 11 na ata. 9:55 yung flight. Tayo nakauwi. Nagbuwan na. 1 na? Kagabi. Mas na kami guys. Ayan. Super aga. 6:45. Gusto naman tulog mo sir. Okay naman. Late na kami nagkakahapon. Diyos ko, blush yung putok na naman pala. Pag-akyat. Tulog kami agad. Tapos nagising ako 5 pasado. Nakaligo na sila naman. Meron pong box na dumadating. Parang relief good. Relief good. Ay, breakfast. Anong tulong mula Salanta. Salanta. Yeah, meron tayong juice. Pinak na lang kasi yung breakfast namin guys at maaga yung namin. Yung alis namin. Di ba may free breakfast kami sa hotel. Siya sa inyo na po lahat. Meron na po kami. Yun lang. Uy, lamig. Parang madaming Libre na ma'am. Ay, pawak mo na sir. Walang dalag. Loko ba kasi? Ending eh. Naglalagyan ko na ako ng extra. Yung parang sako ba? Gusto mo first? First go. Basta pa lang ako nagbibili. Ito, matagal ka pa dito. Sir. Ayan, solo na lang ako guys. Nagkahiwa-hiwalay na kami. Iba-iba kasing iba-iba kasing booking. So, ayun. Pati yung mga kasama ko sa booking na una na yung iba kasi walang puro hand carry lang sila. May chinek-in ako. Kaya ako lang yung naiwan. Grabe naman itong airport nito. Nakakahingal. Gutom na ako. Tapos gusto ko lang matulog ulit. Ayan, dumating din ang ating eroplano guys. Kasi wala pa yung mga kasama namin. Nag-shopping pa ata. Basta naman sir. Enjoy. Antok. Sila ma'am. Hello ma'am. Hi. Anong area niya ma'am? Ay, Pangasinan sila ma'am. Ayun, diba ang saya kasi iba-ibang iba-ibang area talaga. Tapos nagsama-sama sa isang travel.
Nakakatuwa. Mag-stay ka pa sa Manila, sir? Hindi na, diretso na office eh. Ah, sa Manila ka talaga nag-work. Yes. Grabe, walang tulog-tulog mo. Sa aeroplano na lang. O matutulog mo na talaga ako. Diretso bahay tapos tulog. Siguro bukas na ako lalabas. Ay, ano ba? Thursday na yun, no? So, Friday. Oh, tama. Friday na ako lalabas. What's up, mga kabagang? Ayun. Dito na kami, guys, ulit Pilipinas. Kumusta mga OFW? Kumusta ang ating, paglalakbay? Si ma'am, ang daming na shopping niya. Ayun, ang pinakamarami na shopping sa amin. Hindi ka ba kasama? Hindi ka daming kasama kahapon? Ah. Ramdam na init. Pinas na nga tayo. Nawawala ng si Sherlyn. Hi, Ma'am Kay! Ang gaganda! Parang nakatulog ka, Mama. Parang nakatulog ka dire-diretso, ah. From airport to lane hanggang dito. Fresh, kaya pala. Kaya yan. Naghahalata nga sa Pilipinas na tayo. Kasi Mainit na. Bye-bye. Finally, naka-uwi din kami. Pero meron pa mamayang Bye-bye, sir. Thank you, Ma'am Donica. Ma'am Eileen. Magka-comedy bar kami sa baka. Ibig sabihin, kaya laki. Laki ko naman, Finally home, guys. Kanina pang mga 1:30 actually. Yun. Tapos kumain agad ako kasi ang sakit ng ulo ko sa sa Grab. Sobrang likot ni Kuya maneho. Ayun. Nag-noodles lang ako ng napakaanghang. Yun lang. Yung mga pa ako dito, mga kimchi-kimchi, oh. Yan. Tapos hilata. Ang sarap pakabalik sa sarili mong higaan. So, yun, pahinga na muna, guys. And mamaya daw ata na-capture ko yun. Sabi ni Ma'am Donica, magko-comedy bar pa daw. Pero di ko alam kung makakasama ako kasi medyo malayo yun eh. Sa Tomas Morato pa yun. Sabi ko nga kay Alet, pag nagising ako, or pag gising pa ako nung time na yun. Sige, sasama ko. Pag hindi, sila na lang siguro. So, ayun. Thank you, Ma'am Donica and Sir Ken sa Pataywan travel nyo. Maraming salamat and more power sa go. Hello, guys. Good evening. Kakahilamos ko lang. Diba nakatulog ako nung wala talaga, walang hilamos kanina. Ibig sabihin, pagod na pagod talaga ako nun. Colors. Anyway, ayun. Mag-unpack lang tayo. Ay nga, meeting na yan. Nandito kayo lahat. Ha? Asa pa rin si Daddy na nabili ko yung niya. Niya kasi sa akin is bilang ko ng kapatid kong dragon niya sa liig. Kasi di naman kami nakapunta na ng Rauhe. Malayo yun. Alam mo naman, last time na pumunta tayo dun eh. Talagang... Ah? Oo nga, destination. Wala sa destination namin yun. Yung Rauhe. Rauhe? Yun ang top pronunciation ata. Rauhe. Pero Rauhe yung niya. Yung spelling. Talagang ayoko na. Pagod na yung yung hita ko kahapon. Kasi sabi ko, next time na lang travel kami. Tsaka, bilhan. Yung gusto niya. Anyway, ito lang mga nabili ko kahapon. Pakita ko na ba? Kasi pang gift ko to sa mga, mga boys. Kay Chris, kay Peter, kay Bilab, tsaka kay kay Jada. So, sale yung swatch doon. Kaya, pumili ako ng 4. Yun lang, napili ko, guys. Tapos, ito mga jelly para sa mga, mga kila Lucas, ganun. Yan, tago natin to. Para sa December pa to eh.
Wala na akong nabili guys, kundi yun lang talaga. Ayun, tapos ito daddy oh. Yung tsinelas sa amba. Ang ganda eh. Oh, pang ano mo. Ayun guys, so nag-decide na ako na hindi na ako pupunta doon sa ano. Hindi na ako susunod kila Alet kasi nasa QC sila eh. Dumiretso kanina after sa ano, sa airport. And nag-comment na rin si Ma'am Donica sa ano, sa in-upload na. Nag-upload na kasi ako ng mga pic namin sa Taiwan. Nag-comment na siya na, tara na, sunod ka na dito sa ano, sa mag-zirco tayo. Kaso, ma'am, sorry talaga. Yung kama ko, tinatawag ako. Lagi lang daw ako mahiga. Alam mo yun? Grabe, sobrang sakit pa ng mga legs ko, ma'am. Pasensya na sa kagala. Ayun. Anyway, thank you so much, ma'am, sa pag-invite. Alam ko nanonood ka. Nanonood kasi yun ng vlogs ko. Kahit na, nahiya nga ako eh. Pinopromote niya pa yung vlog ko. Kasi sabi ko, ayoko sumikat. Okay na ako sa subscribers ko. Kasi promote yan si Ma'am Donica. Pati sa mga kapwa ko gold distributors. Ayun, hello. Thank you sa experience na makasama kayo sa isang trip. Yun, thank you so much. And yun nga, Ma'am Donica, pasensya na. Gusto ko matulog. Mukhang tulog eh, no? Kaya, yun. Matulog na lang tayo. Mag-edit na lang ako ng mga vlogs. Ayun. Sa mga bagong viewers dyan, maraming salamat sa pag-subscribe. And huwag kayong umasa guys sa mga uploads ko na magaganda. Kasi very raw lang yung pag-e-edit ko. Gustuhin ko man na mapaganda yun. Lagi kong sinasabi sa inyo. Kasi wala akong time. Kasi nga, ayun. Alam niyo naman na online seller ang lola nyo. So, mas gusto ko pang magsagot ng mga inquiries sa online kaysa ano ba yun? Pag-edit, paganda yung pag-edit. Kasi may nanonood naman kahit na ganun lang siya. Ganun lang yung pagkaka-edit ko. So, salamat. Pero, yun nga, wala pa sa natin na mapaganda yung editing. Wala pa sa skills ko. Wala pa akong skills dyan. Wala pa akong time. So, yun. Thank you so much, Ma'am Donica and Sir Ken sa opportunity nga, sa time na, sa experience na yun, na makasama kayo. Mga gold distributors ko sa trip na to. All expense paid, guys. Grabe, nakakaloka. May pabaon pang milk tea. Binigyan ka. May kita nyo sa vlog. Yun na lang. Nakakatawa. Sobrang generous ng mag-asawa na to. Ayan. Thank you so much. First, teka. Tutuin natin yung teka. Sa tenga niya. Bobobis na. Ayun lang siya. Yan lang ang niya. Ginagawa niya. Pang wala din ako. Puro laro ng colors. Ay, pagdigma ako sa karagatan. Show it. Ang ingay mo. Tulog na sila, auntie. Ampar ko. So, ginuto mang lola nyo, guys. Ayan. Kasi, sabaw ng noodles yung kinain ko kanina. And kimchi. Tapos, pinapa ko yung, yung niluto ni auntie kanina. Na pork chop yata yun. Kaya today, nagutom ako. And umorder lang ako sa Kenny Roasters. Rogers po, no? Kenny Rogers pala. Yun. Mga healthy naman to, guys. Ayan. Meron silang, healthy version ng mga, meron silang mga healthy options. Ayan. Ang cute. Ayan, no rice talaga siya. Parang, fish. Sa'yo yan. No rice. Kain tayo. Ay, bakit nag-moist? Uy, mayroong aso sa labas. Si Junior ata. Ay, naiwan siya. Gagat. Young boy. Let's eat. Young boy. Tingin muna tayo ng calories, 65. Ayoko niyan. May sugar yan eh. Meron tayo ditong soft drinks para dyan. Tada! Ito talaga.
No sugar, no carbs, no calories. Kaya, ito ang inumin natin.